Barangay Love Stories. Love Stories. Darating ka talaga sa punto ng buhay mo na malilito ka. Pwedeng malito sa iyong pagkatao o sa taong pinili mo. Ikaw, saan ka ba unang nakaramdam ng pagkalito? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Jason, 26 years old at gusto ko lang pong i-share sa inyo ang nangyari sa aking problema. May 8 buwan na siguro ang nakakaraan. May naging girlfriend ako na itago na lang natin siya sa pangalang Sandra. Mas matanda lang ako ng ilang buwan sa kanya at nagkamabutihang kaming dalawa dahil sa sulsol na mga kainuman namin. Nakasama ko lamang siya ng isang beses sa inuman. Dinala siya ng mutual friend namin at kakahiwalay lang ni Sandra sa kanyang karelasyon. Kaya gusto niyang magpakasaya sa alak. Ako ang nakaklose niya noon at buong magdamag ay kami lamang ang magkausap. Pinagtripan pa kami ng mga kainuman namin at ginawa kaming love team. Napailing na lamang ako pero aminado naman akong nagkagusto na ako kaagad sa kanya. Kinabukasan ay inaya ko siyang mag-date. Makalipas lang ang 1 linggo ay nanligaw na ako sa kanya. Si Sandra ang unang naging karelasyon ko. Torpe kasi ako dati, Papa Dudut. At hindi ko kayang makipag-usap sa mga babae. Pero iba si Sandra kasi naging komportable ako kaagad sa kanya. Kaya naman niligawan ko na. Hindi naman ako nagkamaling mahalin siya dahil napasaya niya ako. Naramdaman ko na siya na yung gusto kong makasama habang buhay kahit na bago pa lamang ang relasyon naming dalawa. Ganon din naman daw siya sa akin noon. Kaya nga nagplano kaming magsama ng dalawa para mas makilala pa ang isa't isa. Lumipat ako sa boarding house ni Sandra dahil mas mura ang upa niya roon. Bilang isang mekaniko sa talyer ay maliit lang noon ang kinikita ko kaya mas praktikal para sa akin na piliin kung saan ako mas makakatipid. Online seller naman si Sandra at mas malaking dihamak ang kinikita niya kesa sa akin noon pero hindi naman yun issue sa relasyon namin. Baby, date tayo bukas ha? Bukas? Hindi ako pwede. Oh, bakit naman? May pasok ako sa talyer eh. Day off mo kaya? Dapat. Pero pinapapasok ako ng boss ko. Nakakainis kasi yung isang katrabaho ko. Si Bruno na naman ba yan? Paano mo nalaman? Siya lang tong sakit ng ulo mo sa talyer. Kabago-bago kasi akala mo boss kong umasta eh. May mga ganong tao talaga. Di ko nga alam kung bakit nakuha yun sa trabaho eh. Wala namang alam sa mga kotse. Kahit nga sa pagkakarwas eh, palpak yun. Lagi nagre-reklamo yung mga customer namin dahil sa kanya. Eh bakit di patanggalin? May utang na loob si boss sa kanya eh. Basta mahabang kwento. Naiinis lang ako. Huwag na lang natin pag-usapan. Hayaan mo na. Sa susunod na lang tayo mag-date. Thank you sa pag-intindi ha. Wala yun. Maliit na bagay. Aasikasuhin ko na lang bukas yung mga paninda ko. Ang swerte ko naman sa misis ko. Understanding na, madiskarte pa. Tumigil ka nga dyan. Misis daw, eh di mo pa nga ako pinapakasalan. Papakasalan kita. Mag-iipon lang ako. Hindi naman kailangan gumastos ng malaki sa kasal. Ang ibig ko sabihin, mag-iipon ng lakas ng loob para hingin ko ang kamay mo sa mga magulang mo. Ah, mahaba-habang pag-iipon yan. Sana matanggap na nila ako, no? Ikaw kasi, nilive-in mo agad ako. Hindi na ako makapaghintay. In love yarn? Oo, sobra. Sana nga, dati ka pa dumating sa buhay ko eh. Tama lang yung timing, no? Kung dati mo ako nakilala, di kita papansinin kasi taken ako noon. Sa bagay. Pero promise ko sa'yo, pakakasalan talaga kita. Pahingi lang ng konting time at pasensya. Kailan ba ako nawala ng pasensya sa'yo? Tuwing hindi ko sinasabi na maayos yung tuwalya. Alam mo, yan talaga ang dahilan kung bakit minsan gusto ko nang sumuko sa relasyon na to eh.
Grabe naman, para sa tuwalya lang. Alam mo namang ayoko ng makalat. Hindi naman nakakalat yung tuwalya ko. Nakasabit lang sa upuan. Kaya nga upuan ang tawag kasi inuupuan, hindi sinasabitan. Oo na. Next time talaga, tissue na yung gagamitin ko pang tuyo ng katawan ko. Basahan na lang ang gamitin mo para pwedeng nasa sahig lang. Grabe ka naman sa akin. Joke lang. I love you po. I love you too. Kahit makalat ka pa, I love you. Kahit bungangera ka, I love you too. Ganyanan na. Sige. Kahit maasim ang singit mo, I love you more. Wala naman labasan ng asim sa katawan. Kahit anong amoy mo, mahal kita. Bumabawi ah. Sige, kahit amoy tuyong laway ang buhok mo, mahal din kita. Bastos! Pag ako inaya mo magpakasal, no agad ang sagot ko. Eh di mag-live-in na lang tayo forever. Tipid pa. Ikaw lang ang nagpatawa sa akin ng ganito At ikaw lang ang nagpatibok ng ganito sa puso ko. Ay! Kapag si Sandra ang kasama ko ay malaya kong nasasabi lahat ng nasa isip ko. Komportable ako noon na ipakita kung sino ako sa kanya kaya minahal ko siya ng sobra. Hindi niya ako iniwan sa mga panahong nakita niya ang mga pagkukulang at pagkakamali ko. Mas minahal at mas inintindi niya ako, Papa Dudut. Napakaswerte ko para makahanap noon ng katulad niya. Kaya sinabi ko sa sarili kong hindi ko na siya papakawalan pa. Alam ko noon na hindi na ako makakahanap pa ng taong katulad niya na kayang gawin lahat ng pinapakita niya sa akin, Papa Dudut. Pinala ko na ngang mag-propose sa kanya kapag nag-celebrate na kami ng first year anniversary namin. Nakahanap na rin ako ng singsing na sa tingin ko ay magugustuhan niya. Hindi ko pa yon nabibili dahil kulang pa ako sa budget. Pero pinaghahandaan ko na yon. Ayoko namang mangutang noon dahil takot akong hindi makabayad. Kaya nga todo kayod ako noon sa trabaho para lamang mabili lahat ng kailangan sa bala kong kasal namin ni Sandra. Kahit nga parang impyerno ang buhay ko sa trabaho noon dahil sa katrabaho kong si Bruno. Mas bata lang siya sa akin ng 4 na taon kaya siguro ay hindi kami nagkakaintindihan noon dahil isip bata siya. Ayoko sana siyang makahalubilo noon sa trabaho pero wala naman akong choice. Ang nakakainis pa, sa akin siya binili ng boss ko para i-train. Dating parking boy si Bruno noong nakilala niya ang boss ko. Nahulog ng boss ko ang wallet niya sa parking lot kung saan ay andun si Bruno. Sinoli raw ni Bruno ang wallet ng boss ko kaya natuwa yung huli. Sinabi ng boss ko na magtrabaho na lang si Bruno sa talyer niya. Walang alam nun si Bruno pero nagtiwala ang boss ko at sinabing matututunan niya yon pag tumagal. Sa akin pinagkatiwala ng boss ko si Bruno. Kuya Jason, baka pwedeng magpatulong. Ano na naman ba yan? Grabe naman kuya, ngayon lang ako nagpatulong sa'yo Tapos nakabusangot ka na agad. Ano ngayon lang? Kanina lang nagpatulong ka para buksan yung delatang baon mo. Tungkol naman to sa sasakyan. Hindi mo ba nakikita hindi pa ako tapos dito sa ginagawa ko? Sige na, Kuya Jason. Ano ba yun? Imbis na makauwi ako ng maaga, nangiistorbo ka na naman Ikaw lang kasi yung alam ko makakatulong sa akin Ang galing mo kasi. Ano ba kasi yun? Yung pinapagawa kasing sasakyan dito, di ko alam kung paano aayusin. May kakaiba kasing tunog yung makina. Naingay kasi. Na-check mo na yung alternator? Oo, maayos naman yung kondisyon ng alternator pagkatapos ibaba. Dapat chinek mo rin yung compressor at water pump. Oo, chinek ko naman pero ganun pa rin Subukan mong tanggalin yung belt saka start mo ulit kung iingay. Para malaman din kung sa labas o sa loob ng makina yung problema. Pwede rin sa timing chain yan. Hindi ko pa kasi alam yung mga sinasabi mo. Dapat alam mo na yung lahat kasi nagtatrabaho ako bilang mekaniko. Hindi ko naman gustong maging mekaniko. Bakit ka nandito? Mas malaki ang kita rito kaysa sa pagiging parking boy Hindi porket malaki ang kita, ipapasukin mo na.
Pasensya na. Kailangan ko rin ng pera eh. Ako na lang kasi yung bumubuhay sa kapatid kong may hydrocephalus. Hindi ko naman siya kayang mabuhay sa pagiging parking boy lang. Alam mo naman siguro kung magkano lang ang kita ron. Ay, sige na. Ako na lang bahala rin sa sasakyan. Ayusin ko lang tong bara ng PCV valve. Thank you Kuya Jason. Thank you talaga. Jason na lang. Eh kung babe na lang. Anong babe? May boyfriend ka na ba? Ha? Boyfriend? So hindi ka pa taken? Single and available? Teka nga, bakit ganyan mga tanong mo? Sagutin mo na para alam ko. Ano nga? Ano bang pakialam mo sa love life ko? Nagtatanong lang naman. Kasi ano? Mukhang kailangan mo na magmamahal sa'yo para di na laging mainit ang ulo mo. Napapansin ko kasi lagi kang galit pag nandito ka sa trabaho. Sa'yo lang naman mainit ang ulo ko. Ala, the more you hate, the more you love. Joke lang. Kung pinagsasabi mo. Kung kailangan mo na magtatanggal ng init ng ulo mo, andito lang ako sa tabi. Magaling din ako magmasahe kung di mo natatanong. Eh ano ngayon? Nga pala, bagay sa'yo yung puting t-shirt mo. Mukha kang mabango kahit madungis. Tapos hapit pa. Parang leading man lang sa pelikula. Alam mo, bahala ka na sa kotse ginagawa mo ha. Huwag ka nang lalapit sa akin. Wow, nagalit agad. Pinuri ko lang naman yung suot mo ah. Hindi nakakatuwa. Talo mo pa ang babaeng may dalaw. Wag mo sabihin, dinadatnan ka rin. Libre kita ng napkin. Lumayo ka sa akin kung ayaw mo hampasin kita ng gulong. Opo, sorry na po. Doon ako nagtaka kay Bruno, Papa Dudut. Bakit niya naisip tanungin kung may boyfriend ako? Mukha ba akong bakla? Hindi man lang niya tinanong kung may girlfriend ako. Una talaga niyang tinanong ay kung may boyfriend ako. Hindi ako makwento sa personal na buhay ko noon sa mga katrabaho ko lalo na kay Bruno. Ginawa kong private ang relasyon namin ni Sandra dahil ayokong may mga taong nakikialam sa amin tulad na lamang noong ginawa ni Bruno. Buong araw ay napaisip ako sa tanong ni Bruno, Papa Dudut. Buong araw ay napaisip din ako sa sarili ko. Hindi ko man noon maamin sa sarili ko pero napaisip ako kung meron nga bang chance na magkagusto ako sa isang lalaki. Hindi nawala ang mga tanong sa isipan ko, Papa Dudut, kaya hindi ko natapos ng maayos ang trabaho ko. Napagalitan pa ako ng boss ko na sinalo naman kaagad ni Bruno. Sinabi niyang inistorbo niya raw ako kaya hindi ako nakatapos sa trabaho. Nawala naman kaagad ang galit ng boss ko. Niligtas ako ni Bruno noon. Kinagabihan ay nakatanggap ako ng text kay Bruno. Nagsorry siya sa akin dahil sa nangyari sa talyer. Nireplyan ko siya at sinabing wala namang problema ron. Nagpasalamat pa nga ako sa kanya dahil pinagtanggol niya ako sa boss ko. Inaabot ng madaling araw ang usapan namin dahil tinuruan ko siya sa pag-aayos ng sasakyan. Masarap kausap noon si Bruno kaya kahit antok na ako noon ay ayoko pa ring bitawan ang cellphone ko. Kaya napuyat akong pumasok sa trabaho at naabutan ko si Bruno. May tinimpla siyang kape para sa aming dalawa at nagkape kami sa harapan ng talyer at nagkwentuhan. Nagustuhan kong kausap si Bruno dahil sa lakas ng sense of humor niya. Papadudot yun ang unang beses na nakaramdam ako ng takot sa sarili ko. Doon ko naramdaman na parang may kakaiba akong pagtingin kay Bruno na hindi ko magawang aminin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkamabutihan kami ni Bruno, Papadudot. Aminado na ako noon na bisexual ako. Nabuksan kasi ni Bruno ang totoong pagkatao ko at hindi ko alam kung dapat ko ba yung ipagpasalamat, Papa Dudut. Naging komplikado ang lahat dahil syempre may karelasyon ako. Yun nga lang, kapag kasama ko noon, si Bruno ay nakakalimutan ko bigla na may Sandra ako sa buhay ko. Aminado akong mas napasaya ako ni Bruno kaysa kay Sandra. Hindi ko man yun matanggap sa sarili ko pero yun ang totoong nangyari. Nilihim naming dalawa ni Bruno ang namamagitan sa amin. Hindi pa kaming dalawa ni Bruno noon, Papa Dudut. Sinabi ko naman sa kanya na may karelasyon ako at tinanggap niya kahit alanganin siya.
Sinabi niya sa akin na handa siyang maghintay hanggang sa ma-realize ko kung sino ba talaga ako. Naintindihan niyang hindi ganon kadaling mag-out. Ganon din daw siya noong simula. May mga nakakarelasyon na ring lalaki si Bruno pero never siyang nakaranas sa babae. Nakalimang boyfriend na raw siya noon at hindi rin nagtagal ang lahat dahil nga masyado pa raw siyang bata noong nakilala niya ang mga yon. Una pa lang raw hindi niya mapilit ang sarili niyang magkagusto sa babae. Nahirapan din daw siyang tanggapin noong una na nagkakagusto siya sa lalaki. Sinubukan pa nga raw niyang pigilan ang sarili niya pero yung unang nakarelasyon niyang lalaki ang nagpalakas ng loob niya para tanggapin ang sarili niya. Hindi ko man lang noon naramdaman na bakla pala si Bruno dahil lalaking-lalaki ang pananalita at kilos niya. Maging ang pangalan niya. Pero hindi mo nga rin pwedeng gawing basehan yon sa kasarian ng isang tao. Tulad ko rin siya na walang bakas ng kabaklaan sa pisikal na itsura pero ramdam ko noon na sa lalaki ako totoong nahuhulog. Kain na tayo, baby ko. Mamaya na ako, baby. Pinaparas ni boss tong pagpapalit ng valve seal eh. Kailangan na raw mamayang hapon ng may-ari. Kanina ka pa nagtatrabaho dyan eh. Kumain ka na muna. Mamaya na. Tapusin ko lang to. Mauna ka na. Kung ano matitira mo, yun na lang kakainin ko. Gusto ko kasabay kitang kumain eh. Huwag mo na akong hintayin, baby. Kumain ka na. Ayokong ikaw naman itong magugutom. Basta. Gusto ko sabay tayo. Kung di ka kakain, di rin ako kakain. Grabe naman pangongonsensya yan. Kaya kumain ka na. Sige na nga po. Pasalamat ka, mahal kita eh. Mas mahal naman kita, no? Nakikipagkumpetensya ka talaga? Gusto ko kasi mas mahal kita kaysa mas mahal mo ako. Di ba pwedeng pantay lang? Hindi pwede. Tumatawag si Sandra. Okay. Oh, nagsiselos ka na naman. Sige lang, sagutin mo na. Sino ba naman ako para magselos? Ay nako, baby naman. Saglit lang to. Huwag ka na magselos dyan. Okay. Hello, baby. Hi baby! Kumain ka na? Kakain pa lang sana. Sige, magpakabusog ka ha. Opo, baby. Nga pala, baby, mamaya late akong uuwi ha. Pupunta ako sa birthday ng pinsan ko. Huwag kang iinom ng marami ha. Grabe, yan agad ang inisip? Nangangamoy suka ka kasi. Opo, di ako masyadong iinom. Tsaka mag-a-update ako. Good. O sige na, baby. Kakain muna ako ha. Okay baby, bye! I love you! I love you too, baby. I love you too, baby. Kala ko ba hindi ka nagsiselos? Nakakainis kasi baby rin tawagan nyo eh. Para di malito. Mahirap na, baka makahalata siya. Bakit kasi di mo patapusin yung relasyon nyo? Hahanap lang ako ng timing. Lagi mo na lang sinasabi yan. Di naman nagkakatotoo. Baby naman, ang hirap kaya na sitwasyon ko. Alam mo naman na suicidal si Sandra, hindi ba? Misa sinubukan ko na makipaghiwalay sa kanya. Pero tinakot niya ako na magpapakamatay daw siya. Naniwala ka naman. Oo, nakakatakot kasi. Gusto ko na talaga siyang iwan pero ayoko madawit ang pangalan ko kung sakaling totoo magpapakamatay nga siya. Kailan mo kaya siya iiwan para di na tayo nagtatago? Basta timing lang, baby. Mahal mo ba talaga ako? Oo naman. Parang hindi eh. I love you po. O sige na nga, kumain na tayo. Ikaw ata atong di ako mahal eh. Hindi ka man lang nag-I love you too. I love you too, baby. Nakonsensya ako sa sinabi kong suicidal si Sandra, hindi yon totoo, Papa Dudut. Sinabi ko lamang yon para hindi na ako pilitin ni Bruno na makipaghiwalay kay Sandra. Hindi ko pa kasi alam noon kung kaya ko na bang tapusin ang relasyon namin ni Sandra. Mahal ko si Bruno, yun naman ang totoo noon. Pero hindi ko kayang iwan si Sandra dahil sa hiya. Sinabi ko naman na hindi pa ako readyng mag-out. Kapag nalaman ng lahat na hiniwalayan ko si Sandra dahil nagkagusto na ako sa lalaki, baka husgahan lamang ako ng mga kilala ko. Hindi pa man din ako sanay noon na sentro ng chismis o panghuhusga.
Kaya naman dinelay ko ang pakikipaghiwalay kay Sandra. Yun ang madalas na pinag-aawayan namin ni Bruno. Ilang beses na nga ring nakipaghiwalay si Bruno noon sa akin pero nagmakaawa kong bigyan niya lamang ako ng time. Naramdaman kong wala na akong pagmamahal kay Sandra pero hindi ko pa rin siya pwedeng iwan. Kapag kasama ko siya noon sa bahay ay hindi ko mapigilang ma-miss si Bruno. Kaya kapag natutulog na noon si Sandra, pasimple akong tumatakas para puntahan si Bruno sa bahay nila. Bumabalik na lamang ako noon bago sumikat ang araw. Mabuti na lang talaga at mahimbing ang tulog lagi ni Sandra. Kaya ni minsan ay hindi niya ako inabutang wala sa tabi niya. Hindi ko na rin siya nagagalaw papadudot mula noong may mangyari sa amin ni Bruno. Doon ko kasi napatunayan na mas gusto kong gawin yung sa lalaki kaysa sa babae. Lagi na lang akong nagkukunwaring pagod noon papadudot at ramdam kong naghihinala na si Sandra. Hindi ko naman kasi mapilit ang sarili kong ganahan noon sa kama kay Sandra. Tulad na lamang noong minsang day off ko at nag-aya siya. Wala akong rason noon para tumanggi kaya naggalit siya papadudot. Baby? Ano yun, baby? Lambingan tayo, please. Ngayon na? Hindi, next year. Baby naman eh. Siyempre, ngayon. Pwede bang bukas na lang? Bukas na naman. Tapos bukas sasabihin mo bukas ulit. Kailan matatapos ang bukas mo ha? Pagod ako. Posibleng pagod ka. Wala kang trabaho ngayon. Kasi… Tsaka di ka naglinis ng bahay. Maghapon ka lang nakatutok sa cellphone mo, kaya di ka pagod. Pagod lang ako nakakaisip ng gagawin sa trabaho para hindi ako matanggal. Sinabi ko naman sa'yo na balak magbawas ng boss ko ng trabahador, di ba? E di maglambingan na tayo ngayon para matanggal yung stress mo. Magandang pang-release ng stress ang Baby, pass muna talaga. Mukhang alanganin din kasi yung ko eh. Akong bahala. Alam ko kung paano yan paganahin at gisingin. Magubad ka na ng shorts mo o gusto mo ako na? Huwag muna, baby. Aba, gusto mo pa atang pilitan ha? Gusto mo roleplay tayo para ganahan ka? Sige, ako yung mapilit na sugar mommy at ikaw naman Baby, yung… please. Pass muna. Naku, tuwing tumatanggi ka, mas lalo akong ginaganahan. Seryoso ko. Babawi na lang ako bukas. Hindi na kailangan bumawi bukas. Ngayon mo na gawin. Baby, manood na lang kaya tayo ng pelikula. Ikaw mamili ng gusto mo. Mas gusto kong panoorin kang nag-e-enjoy eh. Baby, please naman. Hindi talaga kaya eh. Ayoko mapahiya sa'yo kapag hindi umano. Ano yan? Kilala ko yan. Alam ko kung paano siya gisingin. Bata ko yan eh. Seryoso to. Wala ka talaga mapapala sa akin ngayon. Lagi na lang, Jason. Ano bang problema? Bakit ba lagi ka na lang puro dahilan? Hindi ako nagdadahilan. Wala lang talaga ako sa mood. Wala ka sa mood. Araw-araw wala ka sa mood. Ano ba nangyayari sa'yo? Meron ka na bang iba? Sabihin mo lang. Naku, wala no. Mamatay man. Siguraduhin mo lang na wala. Kasi pag nahuli ko kayo ng kapit mo… Wala. Wala talaga. Promise. Bakit ayaw mo mag-ano tayo? Bakit? Natatakot kasi ako. Natatakot saan? Baka mabuntis kita. Di ba ikaw nga to nagsabi sa akin na gusto mo na magkaanak tayo? Nagbago na kasi ang isip ko. Kasi may iba ka ng babae, no? May iba ka ng babaeng gustong buntisin, no? Wala nga. Naisip ko lang kasi, wala pa akong ipon. Tapos nanganganib pang matanggal ako sa trabaho. Sana naman maintindihan mo. Plano na natin magkaanak kahit wala pa tayong masyadong ipon, di ba? Narealize ko kasi na importante ang pera kapag bubuo tayo ng pamilya eh. Okay, kung ayaw mo pang magkaroon tayo ng pamilya, di gumamit ka ng contraceptives para di tayo makabuo. Naku, wag! At bakit na naman? Hindi naman kasi 100% sure na hindi tayo makakabuo pag gumamit tayo nun. Ewan ko sa'yo. Uuwi na muna ako kina mama. Bahala ka sa buhay mo dito.
Iniwan ako ni Sandra para magstay muna sa magulang niya. Hindi ko naman siya pinigilan kasi gusto ko ring malayo sa kanya para hindi ko na kailangang magsinungaling pa. Saka gusto ko ring malaman noon kung mamimiss ko ba siya kapag iniwan niya ako, Papa Dudut. Nung nagstay siya sa mga magulang niya hindi man lang ako nalungkot. Nasayahan pa nga ako kasi mas marami na akong oras na kasama si Bruno. Nakakapunta na ako noon sa bahay ni Bruno nang hindi nag-aalala sa oras ng pag-uwi ko. Hindi rin nagparamdam sa akin si Sandra. Para naman hindi siya maghinala lalo ay tinext ko na lamang siya at sinabing bibigyan ko siya ng space kung yon ang gusto niya. Doon siya nag-reply sa akin at sinabing nasaktan siya dahil sinira ko ang plano naming bumuo ng pamilya. Hindi ako nakasagot doon kaagad. Totoo namang plano namin noon na magkaroon na ng pamilya. Ako pa nga yung nagsabi na gusto ko na talagang magkaroon ng anak. Kaya hindi ko siya masisisi kung nainis siya sa akin kasi ako yung sumira ng lahat. Hindi ko na nakita sa future ko si Sandra. Hindi ko na siya nakitang magiging nanay ng magiging mga anak ko. Sa tuwing iniisip ko noon ang kinabukasan ay si Bruno lamang ang nakikita ko. Gusto ko noon na magkaroon na kami ng anak ni Bruno kahit ampun lang. Kay Bruno ako nangarap na magkaroon ng pamilya. Nakonsensya ako sa inisip kong yon pero hindi ko mapigilan ang totoo. Papadudot na takot ako sa mga pwedeng mangyari kapag iniwan ko si Sandra. Napatanong ako sa sarili ko kung kaya ko na bang sabihin sa lahat ang totoong ako. Napatanong ako kung kaya ko bang tanggapin lahat ng panghuhusga ng mga tao oras na ipakilala ko na si Bruno bilang karelasyon ko. Wala akong makuhang sagot sa mga tinanong ko sa sarili ko dahil hindi ko pa matanggap ng buo ang pagkatao ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkaayos kami ni Sandra at sinuyo ko siya na umuwi na para hindi na siya mag-isip na may kabit ako. Sinubukan kong wag man lamig sa kanya para hindi siya makahalata. Pinagbigyan ko na rin siya sa kama at nanumbalik ulit ang tiwala niya sa akin. Pinilit niya akong bumuo na kami ng anak at umuo na lamang ako para tumahimik na siya. Sa tuwing kasama ko noon si Sandra ay wala akong ibang maramdaman kundi guilt dahil niloloko ko ang isang babaeng handang ibigay sa akin ang mundo niya. Hindi ko deserve si Sandra. Sigurado na ako noon. Alam kong makakahanap pa siya ng ibang lalaki na magmamahal sa kanya. Pero hindi ko siya magawang bitawan dahil malaki ang nakikita kong tulong niya para mapaganda ang reputasyon ko sa ibang taong wala pang alam tungkol sa totoong pagkatao ko. Papadudot, pinatagal ko pa ang relasyon namin ni Sandra kahit alam kong dapat na naming tapusin yon. Hindi na nagpumilit pa si Bruno na tapusin ko ang relasyon namin ni Sandra dahil naiintindihan niyang komplikado ang sitwasyon ko. Habang tumatagal din noon ay mas lalong lumalalim ang feelings ko para kay Bruno. Nag-iwan na nga rin ako ng mga damit sa bahay niya para kung sakali mang sumpungin ng lumayas muli ng bahay si Sandra ay madali na lamang na makakapunta ako kay Bruno. Naparami nga ang pagdala ko ng mga damit kina Bruno. Nahalata yun ni Sandra, Papadudot, at nung una ay sinabi ko na baka ninakaw ng kapitbahay namin. Pinacheck naman sa CCTV sa barangay namin pero walang nakitang nanungkit ng mga damit ko. Hindi na lamang umimik noon si Sandra. Nakahinga ako ng maluwag dahil hindi na niya inungkat ang tungkol sa mga damit ko. Pero noong isang beses ay hindi na niya napigilan pang magtanong, lalo pat may mga damit pa rin akong hinahanap niya. Doon ako napilitang gumawa ng dahilan para makalusot. Baby, talaga bang di lalabas yung mga nawawala mong damit? Hayaan mo na yun. Damit lang naman yun. Mapapalitan din yun. Hindi ka naman ganyan dati. Importante sa'yo yung mga damit mo. Habang tumatanda kasi ako,
Nare-realize kong hindi mahalaga ang material na bagay. Dati, memorize mo lahat ng medyas mo. Alam mo agad kapag may nawala. Masyado na kasi akong busy para alalahanin pa yan. Lalabas din yung mga nawawalang damit na yan. Makokonsensya din yung kumuha. Baka naman kasi walang kumuha. Oo nga, baka na-misplace ko lang. Ang dami namang na-misplace na damit, baby. Halos wala nang laman yung cabinet mo eh. Puro na lang boxer shorts. Hala, hindi ko napansin. Talaga bang ako lang ang nakakapansin na kumukonti na yung damit mo rito? Hindi ko na kasi napapansin talaga. Busy na rin kasi sa trabaho eh. Baka ako nga lang talaga yung may problema. Oh, yan na naman tayo. Mag-aaway na naman ba tayo? Sino bang gusto ng away lagi? Ikaw, lagi ka nang aaway. Wala naman akong ginagawa sa'yo. Nagtataka lang kasi ako sa mga damit mo. Ay, teka. Parang alam ko na kung bakit nawawala yung mga damit ko. Pagbibintangan mo na naman ba yung kapitbahay natin? Hindi na. Ano nangyari sa mga damit mo? Nasa talyer. Bakit nandun? Nakalimutan kong nagdala pala ako ng ibang damit ko ron nung iniwan mo ako rito sa bahay. Nalungkot kasi ako, kaya doon muna ako tumuloy. Nandito na ako ulit sa bahay. Iuwi mo na lahat. Di na kailangan nandun yung mga yun. Baka mamaya nakawin pa ng mga katrabaho mo. Lalo na yung Bruno. Di ba medyo malikot yung kamay nun, sabi mo? Oo nga eh, malikot talaga kamay nun. Di uwi mo na bukas. Delikado eh. Ay nako, baby, bigla ko naalala. Hindi ko pala pwedeng iuwi muna ang mga damit ko. Bakit na naman? Hindi ko pala nasabi sa'yo, no? Kasi yung boss ko, pinag-i-stayin kami mula Huwebes hanggang Linggo sa talyer. Ha? Bakit? Para raw maraming matapos sa trabaho. Pwede naman kayo makarami kahit stay out kayo ah. Ay, yun din ang sabi ko eh. Ayoko sana kaso nanakot yung boss ko. Tatanggalin daw yung mga ayaw. Grabe naman yung boss nyo. Oo nga eh. Kung may mahanap lang talaga akong bagong talyer na mapapasukan. Gusto mo, tulungan kita maghanap na mapapasukan mo? May kakilala naman ako baka… Ay hindi na. Okay naman yung boss ko eh. Mabait pero may topak lang talaga minsan. Pwede naman pagtiisan. Pero ayoko magstay in ka ron. Sino naman ang kasama ko rito? Pwede namang dun ka muna sa mga magulang mo kapag wala ako rito. Para naman nakikita mo pa rin sila. Pero Thursday hanggang Sunday ka sa trabaho? Unfair naman yun sa akin. Alam mo naman di ko kaya nang di ka kasama eh. Ako rin naman. Lagi nga kita namimiss kapag di kita nakakasama eh. Di sabihin mo sa boss mo na di ka pwede. Sabihin mo sisikapin mo na lang makarami sa trabaho para di kailangan magstay in. Alam mo naman kailangan ko magpalakas sa boss ko para hindi ako matanggal. Baka naman kasi nananakot lang ang boss mo na magtatanggal. Ilang buwan na rin yung sinasabi yan, di ba? Wala naman nangyayari. Nako, mas maganda na sigurado, baby. Ay, wala ba talagang chance na di ka magstay in? Wala na talaga eh. Sorry, baby ha. Ay, okay. Nakonsensya ako noong nakita kong naiiyak na si Sandra dahil sa sinabi ko. Ilang beses niya akong pinilit na kausapin ko raw ang boss ko para hindi na matuloy yung pagstay in ko sa trabaho. Nag-try din siyang maghanap ng pwede kong mapasukan na nag-o-offer ng mas malaking sahod pero lahat yon ay tinanggihan ko. Nirason ko na mahirap makisama sa bagong trabaho. Sinabi ko rin na natatakot ako na baka masama ang ugali ng mga magiging katrabaho ko. Walang nagawa si Sandra kundi pumayag sa gusto ko. Kinuha ko ang ilang mga damit at gamit ko para kunwari ay idadala ko sa talyer. Ang hindi alam noon ni Sandra ay sa bahay ni Bruno ko yon dinala. Papadudot hindi talaga totoong pinag-i-stay in kami ng boss ko. Sinabi ko lang yon para makasama ko ng ilang araw si Bruno. Nakukulangan na kasi ako noon sa oras na magkasama kami. Nananabik na akong makatulog katabi siya dahil kapag kasama ko siya ay masaya ako. Natuwa si Bruno noong nakita niyang dala ko na ang ibang mga damit ko. Namili na rin kami ng ibang kailangan namin sa bahay niya. Hindi ako nagsisisi sa desisyon kong magsinungaling kay Sandra para makasama si Bruno. Nakakalimutan ko noon lahat ng problema kapag kasama si Bruno. Tuwing Thursday nga ay maaga akong umaalis noon ng bahay para umuwi na kay Bruno.
Kapag naghahanda nga ako noong paalis na sa bahay namin ni Sandra, ay nakikita ko siyang nalulungkot pero hindi na lamang ako kumikibo. Sinubukan ko na lang na lambingin si Sandra. Sinabi ko na lang na mabilis lang lilipas ang araw at makakasama niya na ako ulit. Yayakapin na lang niya ako noon at ipapaalalang mahal niya ako. Nakaramdam ako ng kurot kapag sinasabi niya yon, Papa Dudut. Nanalangin ako na sana'y may dumating na bagong lalaki sa buhay ni Sandra para bitawan na niya ako. Alam ko kasi na hindi ko kayang ibigay kay Sandra noon ang relasyon na pangarap at deserve niya. Parang malungkot ang baby ko ah. Naalala ko lang kasi yung sinigawan ako nung nagpagawa ng motor kanina, baby. Ano ba kasi nangyari doon kanina, baby? Pasensya na, hindi kita nalapitan kaagad. Nakabantay si boss eh. Mausok kasi yung motor niya. Pinalitan ko yung valve seal tulad nung tinuro mo sa akin dati. Pero mausok pa rin eh. Sinubukan mo bang palitan yung block at piston set? Yan din yung ginawa ko. Pero mas lalong kumapal yung usok. Kaya ayun, minura ako. Di na nga ako binayaran sa labor ko. Masasakit pa yung salitang binitawan niya sa akin. Kawawa naman ang baby ko. Gusto ko nang mag-resign. Kahit maging helper ng mekaniko, di ko kaya eh. Babalik na lang ako sa pagiging parking boy. Eh di ba sinabi mo nga dati na walang pera doon? Eh wala rin naman akong kinikita sa talyer. Lagi na lang akong binabawasan ng sahod ni boss. Dahil mas marami pa ako nasisira kaysa nagagawa. Hayaan mo, pag day off natin, tutulungan kita makahanap ng trabaho. Eh di ba magde-date tayo sa day off natin? Mansari kaya natin nun. Ah, oo pala. Bili mo ako ng bulaklak ha. Oo naman, ikaw pa ba? Pwede ko bang i-post sa Facebook? Di naman kita itatag eh. O sige, basta hindi makikita ni Sandra. Mahirap na. Alam ko naman. Oh, speaking. Tumatawag si Sandra. Tahimik ka lang muna ha. Lagi naman akong tumatahimik tuwing kausap mo siya. Hello baby. Nasa work ka, baby? Oo eh, nagpapalit ako ng gulong ngayon. Ah, ganun ba? Gusto lang kitang kamustahin. Ayos naman ako baby. Namiss kita. Uwi ako sa Lunes. Okay po. O sige, baby tawag na lang ako sa'yo mamaya kapag wala na akong ginagawa ha. Pasensya ka na, busy lang talaga eh. Okay po. I love you po. Talaga ba? Oo naman po. Sinong mas mahal mo sa amin ni Bruno? Ha? Ano bang sinasabi mo dyan? Huwag mo na akong gawing tanga, baby. Alam ko na yung totoo. Ha? Anong totoo yung sinasabi mo? Talagang di ka aamin? Wala namang dapat aminin baby. Ikaw lang ang mahal ko. Kaya pala wala kang gana makipag-ano sa akin kasi ibang ano yung gusto mo. Baby, mali lang kasi yung oras ng kalabit mo eh. Lagi akong pagod Siguro saka… kasi lagi kang pinapagod ni Bruno, no baby? Ilang rounds ba kayo? Baby naman. Akala ko may iba kang babae. Praning na praning ako. Tapos, malalaman ko na lalaki ka pala. Nakakahiya ka. Baby, wag mo akong pagbintangan ng ganyan. Hindi ako natutuwa. Hindi ako nang bibintang, baby. Alam ko na yung totoo. Alam mo kung pagbibintangan mo lang ako lagi, mabuti pang maghiwalay na lang tayo. Subukan mo, baby. Subukan mo. Talaga? Nakaka-stress na yung paghihinala mo. Ayoko ng ganyan. Sige, maghiwalay na lang tayo. Sure ka dyan, baby? Oo! Ayoko ng babaeng silosa at praning. Okay. Pasensyahan na lang tayo kapag kumalat, ha? Kumalat ang ano? Grabe naman pala yung si Bruno, no? Talagang papagurin ka niya sa kama. Ay, teka, wala palang kama sa talyer niyo. Paano kaya pag nalaman ng boss niyo na nag-aano kayo sa talyer kapag wala kayong gawa? Walang ganyan nangyayari. Anong wala ang linaw ng video niyo habang nag-aano kayo? Anong video? Subukan mo kung hiwalayan at ikakalat ko tong video niyo. Baby! See you Monday, baby. I love you.
Hindi ako naniwala noong sinabi ni Sandra na may video siya ng skandal namin ni Bruno. Inisip ko na panakot niya lamang yon pero hindi. Sinend niya sa akin ang video namin ni Jason. Galing yon sa cellphone ko, Papa Dudut. Dinilit ko naman kagad yon after naming i-video ni Bruno ang ginagawa namin. Pero na-recover ni Sandra yon. Natakot ako kasi malinaw at kitang-kitang mukha naming dalawa ni Bruno habang nag-aano. Nakiusap ako sa kanya na huwag niyang ikalat at naiyak akong nagmakaawa sa kanya na idilit na niya yon alang-alang sa pinagsamahan naming dalawa. Pero hindi siya pumayag, papadudot, at ginamit niya ang video na yon para i-blackmail ako na magstay pa rin sa relasyon namin. Sinabi kong lahat yon kay Bruno at kahit siya ay natakot din. Napilitan akong bumalik kay Sandra para hindi niya ikalat ang skandal namin ni Bruno. Sinunod ko lahat ng gusto niya. Nakipaghiwalay na rin ako kay Bruno dahil yon ang gusto ni Sandra. Wala na akong kawala pa kay Sandra, Papa Dudut. Sa ngayon ay pinilit niyang makabuo na kami ng anak para maging isang pamilya na kami. Ayoko na sa kanya at mas lalo ko ngang naramdaman na hindi ko na siya mahal dahil sa ginawa niyang pang-blackmail sa akin. Pero wala akong magawa. Sa tuwing nararamdaman niyang nanlalamig ako sa kanya ay pinagbabantaan niya akong ikakalat ang video namin ni Bruno. Hindi ko na rin nakakausap pa si Bruno. Lumipat na siya ng ibang lugar at hindi na ako nakibalita pa. Hindi na rin siya nagparamdam sa akin dahil natakot siya kay Sandra. Naiintindihan ko naman siya kung mas pinili niyang lumayo kesa ipaglaban ang relasyon namin. Napilitan na lamang ako magstay kay Sandra dahil sa takot. Alam kong nakagawa ako ng mali kay Sandra pero parang sobra naman atang kabayaran ang manatili sa piling niya kahit alam naming pareho na ayoko na. Maraming salamat sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Jason. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga damdamin na hindi na bumabalik kahit na anong pilit. May mga panlalamig na hindi na makakayanan pang painiting muli. Ikaw kabarangay, nasubukan mo na bang mawalan ng nararamdaman sa taong inakala mong iyon ang panghabang buhay? Dear Papa Dudut, isang magandang araw sa inyong lahat. Isang araw ayaw na lang niya. Isang araw nanlamig na lang siya sa akin. May ilalaban pa ba ako o wala na? Ako nga pala si Helga, 31 years old. 15 years old ako nang ma-inlove at magkaroon ng relasyon sa kaklase kong si Bong. Kaedad ko rin at maaga kaming naging mapuso. Nabuntis niya ako sa edad na 15. Pinagsama kami ng pamilya namin dahil yon ang sa tingin nilang tama para sa amin. Wala namang problema yon, gayong alam namin na mahal namin ang isa't isa. Kaya lang pagkasilang ko sa anak namin ay hindi na ito nabigyan pa ng tsansa para mabuhay. Dahil doon ay pinaghiwalay kami ng magulang namin para hindi na maulit ang aming pagiging mapuso. Pero gumawa kami ng paraan para ituloy ang relasyon namin. Hanggang sa muli na naman akong nabuntis sa edad na 16. At katulad nga ng inaasahan ay naggalit ang mga magulang namin ni Bong. Muli kaming pinagsama sa bahay pero sa kasamaang palad, hindi ulit natuloy ang ipinagbubuntis ko. 3 buwan pa lamang ay nakuna na ako.
Pero hindi na kami pinaghiwalay pa ng mga magulang namin. Sinabi na lang nila na magsama na kami at pagtungtong namin sa tamang edad ay kailangan na naming maikasal. Nangyari nga ang lahat. Kinasal kami nang tumungtong kaming pareho sa edad na 18. Wala kaming kasing saya ni Bong at sa wakas kahit na anong mangyari ay hindi na kami mapaghihiwalay pa ng mga magulang namin. Kahit na ilang beses pa siguro akong makuna noon ay paniguradong hindi na nila kami mahihila palayo sa isa't isa. Hindi na kami nakapagtapos ng pag-aaral pero maswerte kaming nakahanap ng inegosyo namin na naging dahilan papadudot para gumanda ang buhay namin. Dahil nga sa pag-usbong ng negosyo namin, kaya sinantabi muna namin ang plano ng pagkakaroon ng anak. Masaya kaming dalawa ni Bong. Hindi na nga namin namalayan ang paglipas ng panahon. Isang araw, magkaharap na lamang kaming dalawa at nilatag ko na sa kanya ang plano para sa nalalapit naming ika-15th anniversary. Opo, ang patuloy pa rin naming pinagdiriwang ay ang unang taon ng naging relasyon namin at hindi ang araw ng aming kasal. Dahil para sa amin yon ang taon kung kailan nagsimula ang aming forever. Grabe no, sino mag-aakalang aabot tayo ng ganito katagal? Talo pa natin yung ibang artista, di ba? Kailangan natin itong i-flex sa Facebook ha, para naman ma-inspire natin yung ibang tao. Okay. Sana ngayong anniversary natin makatapak na tayo ng Batanes, no? Oo nga. Ilang araw kaya tayo sa Batanes? Magkano kaya yung gagastusin, no? Parang pumunta ka na raw sa ibang bansa sa gagastusin mo ron kapag hindi nakapromo yung airfare mo. Baka. Kung ganun din lang naman pala yung gagastusin, lumabas na lang kaya tayo ng bansa. Dami raw seat sales sa Hong Kong at saka Thailand eh. Pwede. Pero iba pa rin kasi ang Batanes eh. Tangkilikin muna yung sariling atin, di ba? Pwede. Bong, may problema ba? Wala. Kasi parang wala ka namang gana makipag-usap sa akin. Ang tagal pa naman kasi ng anniversary natin. Kung makapagplano ka, akala mo next week na. Kilala mo naman ako. Gusto ko nakaplano lahat. At saka, buti sana kung Tagaytay lang yung pupuntahan natin eh. Sasakay tayo ng eroplano, no? Kailangan talaga planuhin kung gusto nating makamura at saka masecure yung upuan sa eroplano. Bahala ka. Oh, bakit naman ganyan ang sagot mo sa akin? Ganito naman talaga ako sumagot dati pa. May toyo ka lang siguro. Wala akong toyo, no? Ang tipid mong sumagot. Makakaubos ba ng laway kung mahigit 2 salitang isasagot mo sa akin? Mag-aaway na naman ba tayo? Ayoko sana, pero kung ganyan ka sumagot na parang wala ka namang gana para sa anniversary natin, mukhang papunta na tayo ron. Ayoko na kasi. Ayaw mo mag-out of town para sa anniversary natin? O ayaw mo mag-celebrate ng anniversary natin? Ayoko na sa'yo. Sino ngayon ang tinatamaan ng toyo? Narinig mo ba sinabi ko? Ayoko na sa'yo. Hoy, umayos ka nga ah. Sige, kung ayaw mo sa Batanes, pwede naman tayo sa mas malapit lang. Ikaw na lang magsabi kung saan mo gusto. Okay na rin naman ako doon. Hindi ka ba nakikinig? Ang sabi ko, ayoko na sa'yo. Mag-focus ka kasi, Bong. Parang tanga naman kasi tong kausap eh. Pwede tayo sa Dingalan na Aurora. Sabi nila Batanes din daw doon. Basta willing kang mag-hike. Ano, gusto mo? Ang gusto ko, makinig ka sa akin. Helga, ayoko na talaga sa'yo. Ayoko na makipagrelasyon sa'yo. Ang labo mo namang kausap. Pero alam mo, naisip ko, tamad din naman pala ako mag-hike. Tsaka para hindi na hassle sa'yo, kumain na lang tayo sa labas. Hanap tayo ng fine dining yung maayos. Helga! O kahit saan tayo kumain sa mall tapos manood na lang ng sine. Helga, ano ba? O sige, kung ayaw mo rin nun, pwede namang dito na lang tayo sa bahay. Ako na lang magluluto ng paborito mo, tapos manood na lang tayo ng pelikula rito. Intindi mo naman yung sinasabi ko. Ayoko na, Helga. Tapos na tayo. Pwede rin naman siguro next year na lang tayo mag-celebrate ng anniversary kung hassle talaga sa'yo ngayong taon. Mag-post na lang tayo ng pagbati natin sa isa't isa sa Facebook. Helga, please. O kahit wag na.
Hindi naman na kailangan malaman ng social media friends natin na anniversary natin, di ba? Huwag na lang tayong mag-post. Privacy is the key sa relasyon nating matibay, di ba? Helga, tama na! Ayoko na! Ayoko na mag-celebrate ang anniversary natin ngayong taon o kahit sa mga susunod na taon. Tapusin na natin to! Ayoko na! Pero, bakit biglang ayaw mo na? Di ko alam! Paano hindi mo alam? Imposible namang hindi mo alam. May dahilan yan. Hindi ko nga alam. Basta isang araw, nagising na lang ako na ayoko na. Ayoko na sa'yo. Ayoko na sa relasyon na to. Excuse me ah. Saan ka pupunta? Magche-check lang ako ng mga lugar na pwede natin puntahan para sa anniversary natin. Ililista ko lahat. Mamili ka na lang. Excuse lang sandali ah. Nagmadali akong pumasok sa kwarto namin ni Bong, Papa Dudut. Hindi naman niya ako sinundan at nanginginig akong sinarado ang pintuan. Nagpatugtog ako ng malakas na kanta para matabunan ang paimpit na pag-iyak ko habang nakahiga sa kama. Wala akong lakas noon kaya nagpasaklolo ako, Papa Dudut. Tinakip ko pa sa mukha ko ang unan para mabawasan pa ang tunog ng aking pag-iyak. Nang mapagod akong umiyak ay bumangon ako para tignan ang ilalim ng kutsyon. Doon ko nilagay ang mga love letter na isinulat sa akin ni Bong noon naliligaw pa lamang siya, noong bata pa lamang kaming dalawa. Binuksan ko ang bawat sobre at binasa ang bawat sulat. Pakiramdam ko ay bumalik ako noong 15 years old ako. Napakalambing at punong-puno ng pagmamahal ang bawat sulat niya sa akin noon. Ibang-iba sa nakaharap kong Bong na gusto nang wakasan ang 15 years naming relasyon. Parang ibang tao na siya. Isip-isip ko ay nasaan na kaya ang Bong na ako lang ang mahal. Napakasakit palang marinig mula sa isang tao na minsang nangako sa iyo na ikaw lang ang mamahalin habang andito sa mundo. Masakit na maramdaman na lumalayo na ang loob niya sa iyo. Samantalang noon ay halos hindi kami mapaghiwalay kahit ano pang klaseng pagsubok. May dalawa na kaming anghel na nasa langit ngayon. Bakit hindi nila magawang udyukan ng tatay nila para mahalin akong muli? Hindi ko yon matanggap. Pakiramdam ko ay nabigla lang si Bong sa pakikipaghiwalay sa akin. Alam kong kailangan lamang niyang maalala na minsan ay nagmahalan kami at pinaglaban ang isa't isa. Hindi ko siya susukuan, Papa Dudut. Kinausap ko ang mga anghel namin na sana ay tulungan nila ako para magkaayos kami ng tatay nila. Pagkatapos noon ay inayos ko ang sarili ko at saka lumabas ng kwarto at muling hinarap si Bong, Papa Dudut. Makikipag-usap ka na ba sa akin? Oh, ikaw ready ka na? Kanina pa kita iniintay para mapag-usapan na natin to. Ayan! Pasensya ka na kung natagalan ako sa kwarto ha. Ang bagal pala ng sagap ng internet natin doon. Ngayon ko lang napansin. Ang hirap mag-search ng mga pupuntahang lugar para sa anniversary natin. Helga naman. Hep. Makinig ka muna sa akin bago mo tanggihan tong mga suggestion ko para sa anniversary natin, okay? Yan pa rin ang gusto mong pag-usapan? Hindi na nga natin isi-celebrate yan kasi tapos na tayo. Maganda rin pumunta sa Iloilo ngayon habang hindi pa maulan masyado. Tsaka bumili tayo ron ng pastillas at biskotso. Naku, matutuwa ang nanay mo. Paborito niya pastillas, di ba? Helga, ano ba? Huwag ka mag-alala. Kung ayaw mo sa Iloilo, okay lang. Pwede rin tayong pumunta ng Buskalan. Mabilis lang tayo makakapag-book ng travel tour natin. Dalawin natin si Apo Wangod. Magpatattoo tayo sa kanya para couples tattoo tayo, di ba? Nagpapasensya lang ako, Helga. Parang awa mo na. Makipag-usap ka na ng maayos sa akin. Ano pa ba itong ginagawa ko? Nakikipag-usap naman ako sa'yo ng maayos. Ikaw tong galit. Huwag kang mag-alala, hindi naman tayo gagastos ng sobra sa anniversary natin. Hindi yan ang gusto kong pag-usapan. Pag-usapan natin kung paano hatian dito sa bahay at kung paano natin sasabihin sa pamilya natin na hiwalay na tayo. Bakit tayo maghihiwalay? Ano ba kasing pinagsasasabi mo? Helga, makisama ka naman. Huwag ka namang mangpanggap dyan na parang wala ang alam sa mga sinasabi ko.
Wala naman talaga eh. Kanina ang ayos lang natin na nag-uusap, di ba? Tungkol sa anniversary natin. Tapos ngayon… Walang maayos kanina! Ano ba pinagsasabi mong maayos? Napupuno na ako sa'yo, Helga! Totoo naman ah. Di ba ang saya mo pa nung sinabi ko sa'yo na sa Batanes tayo magse-celebrate ng anniversary natin? Nahihibang ka na! Hala siya. Alam mo, feeling ko gutom ka lang. Mamaya na lang natin tutuloy, okay? Malayo pa naman ang anniversary natin eh. No, gusto mo munang kumain? Libre ko. Saan mo gusto? Alam mo kung anong gusto ko? Pares o ginataang tinola? Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Kaya ibigay mo na sa akin to. Ayoko na! Hindi! Hindi tayo maghihiwalay. Magagalit sa iyong simbahan. Ano kinalaman ng simbahan dito? Ano ba nangyayari sa'yo, Helga? Bakit ganyan ka makipag-usap sa akin? Kasi ang unfair eh. 15 years, Bong! 15 years tapos itatapon mo lang? 2 anak na natin ang namatay. Ayun na nga eh. Naisip mo ba na kaya hindi sila nabuhay eh dahil hindi siguro tayo para sa isa't isa? Na sila ang binigay ng tadhana ng senyales na kailangan nating maghiwalay? Tayo lang naman ang matigas ang ulo dati na ituloy pa rin kahit alam nating mali na. Hindi ko nakitang mali na ipaglaban yung relasyon natin. Bata pa tayo nun. Dapat nag-aaral lang tayo nun at hindi sineseryosong relasyon. Bata pa lang tayo noon, oo. Pero totoo na yung nararamdaman natin para sa isa't isa. Huwag ka magpanggap na hindi mo yun naramdaman. Kasi hanggang ngayon nandito pa sa puso ko yung pagmamahal na yun para sa'yo. Diyan tayo nagkaiba. Wala na ang pagmamahal na yun sa akin. Ibalik mo! Nandyan lang yun eh, nandyan lang yun, hanapin mo. Hindi pwedeng mawala yun. Nakikita siya ka, naririnig ka ng mga anak natin sa langit. Maya ka naman sa kanila, Bong! Kung nakikita at nadidinig ka rin nila, sila na mismo magpapahinto sa'yo sa ginagawa mo. Palayain mo na ako, Helga. Habang bata ka pa. Makakahanap ka pa ng iba. Ayoko sa iba, ikaw lang yung gusto ko makasama. Pero hindi na ikaw ang gusto kong makasama. Bakit? May iba ka na ba? Wala akong iba pero balang araw, kapag handa na ulit ako, siguradong maghahanap na rin ako ng kapalit mo. Para akong dinurog sa mga huling sinabi ni Bong Papadudot. Hindi ko pa man din tinatanggap ang hiwalayan namin pero nasa plano na niyang maghanap balang araw ng mamahalin niya. Ganon ba yun kadaling itapon? Ganon ba ako kadaling hindi mahalin? May sasabihin pa sana ako kaya lang ay bigla na lamang siyang lumabas ng bahay. Doon ay parang nag-flashback sa akin ang unang beses na pumasok kami sa pintuan ng aming bahay. Nung unang beses na napangiti kami dahil sa wakas ay may sarili na kaming bahay. Hindi man yon malaki pero masaya kami dahil patunay yon na pinaghandaan namin ang future namin. Ang future na isang iglap ay biglang nawala nang mag-decide si Bong na tapusin na ang 15 years na relasyon naming dalawa. Paulit-ulit na naglalaro sa isipan ko ang 15 years. Parang hindi maproseso ng utak ko at puso ko kung paanong gano'n na lamang kadali para kay Bong na itapon ang lahat. Ano bang nagawa kong mali, Papa Dudut? May hindi ba ako nagawa para sa kanya? Sa pagkakaalam ko ay sinubukan ko naman ang lahat para maging masaya siya. Bakit isang araw ay bigla na lamang siyang umayaw? Sa pagdaan ng mga araw ay lagi na lang akong mag-isa sa bahay na yon. Para akong inabandonan ni Bong. Lagi ako nakatingin sa pintuan sa pag-asang papasok ulit siya ng bahay at sasabihin niya sa akin na nagkamali siya ng desisyon. Na hindi naman niya sinasadyang sabihin sa akin na ayaw na niya. Na hindi naman niya gustong iwan ako at nadala lamang siya ng kung anumang problemang kinakaharap niya. Habang nakaabang ako sa pintuan na yon, nag-i-imagine ako na papasok siya roon tapos ay nakangiti. Nalalapitan niya ako, yayakapin, hahalikan at mamahalin. Ganon ang paulit-ulit na ginagawa ko habang hindi pa siya muling umuuwi ng bahay. Doon ko inuubos ang oras ko lagi. Ang pagharap sa pintuan habang inaabangang marinig ang susi niya na binubuksan ang pintuan.
Sana umuwi na siya kasi nami-miss ko na siya. Kasi gusto ko pa pero lumipas ang 2 linggo na walang Bong na muling pumasok sa bahay. Ayaw na talaga ni Bong. Ayaw na talaga niya sa relasyon naming dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalaman ko na pansamantala ay umuwi muna si Bong sa bahay ng magulang niya. Kinabahan ako dahil baka binalita na niya na hiwalay na kami. Mas lalo lang liliit ang chance akong maayos ang relasyon naming dalawa kung sakaling binalita na niya sa mga kakilala namin ang tungkol sa pasya niyang paghihiwalay naming dalawa. Hindi ko pa sinabi sa mga magulang ko na hiwalay na kami o sa kahit na sino. Malakas ang pakiramdam kong kaya ko pang maayos noon ang relasyon namin. Isang araw ay gumalaw na ang doorknob. Narinig ko na ang susi ni Bong. Napangiti ako. Napatayo sa inupuan ko na kaharap ng pintuan. Hawak ko noon ang iba't ibang pamphlets para sa marriage counseling na masikap kong kinalab sa iba't ibang clinics na pinuntahan ko. Ganon ako kadesidido na maayos kaming dalawa. Lahat nga rin ang ayaw niya sa sarili ko ay pinalitan ko. Kulay ng buhok, pananamit, pati ang paborito kong toothpaste ay pinalitan ko na rin dahil naalala ko na lagi niyang nirereklamo na ayaw niya ng lasa ng binibili kong toothpaste para sa amin. Oo, alam kong malit na bagay yon para maisalba ang relasyon namin pero lahat ay susubukan ko. Huwag lamang mawala ang asawa ko. Nang tuluyang magbukas ang pintuan ay nakangiti akong sinalubong si Bong na tila ba walang nangyari. Matabang pa rin ang pakikitungo niya. Hindi niya ako kinausap. Pumasok siya sa kwarto namin at saka naglabas ng tuwalya para maligo. Bumalik ako sa pagkakaupo. Hinintay ko siyang matapos na maligo at nang matapos siyang maligo at makapagpalit ay doon ko na siya nilapitan para iabot ang pamphlets sa kanya. Hindi ko pa rin tinatanggal ang ngiti sa mga labi ko. Baka sakaling gumaan ang loob niyang makipag-usap sa akin. Lalo't naaalala ko na dati ay lagi niyang sinasabi na ngiti ko ang paborito niya sa akin. Bakit ganyan ka makangiti? Wala lang. Masaya lang ako kasi umuwi ka na. Bawasan mo na. Hindi na nakakatuwa. Kala ko ba paborito mong ngiti ko? Lagi mo kayang sinasabi yun sa akin. Dati yun, nung mahal pa kita. Ang sakit mo namang magsalita. Pumreno ka naman. Sorry, puyat lang. Ito nga pala, tingnan mo. Oh, Ano tong inabot mo sa akin? pamphlets yan para sa marriage counseling. Para saan to? Para maging maayos tayo. Helga naman. Wala nang aayusin sa atin. Gaano ba kahirap intindihin yung sinasabi ko? Subukan lang kasi natin. Baka nabibigla ka lang. Pwede pa tong mapag-usapan. Matutulungan nila tayo. Gusto mo pa talaga magsali ng ibang tao sa gulo natin? Trabaho nila yon. Sila ang tutulong sa gulo natin. Matatapos lang tong gulo na to kapag pumayag ka na maghiwalay tayo. Hindi nga ako papayag kaya kinuha ko yung mga pamphlet na yan sa mga klinik. Mamili ka na lang dyan. Basahin mo. Kung kanino ka komportabling magpatingin at makipag-usap, doon na rin ako. Marami yan. Nakapagtapos sa mga doktor dyan sa magagandang eskwelahan. Hindi tayo lugi. Alam mo ba kung gaano kamahal magpa-counsel? Gusto mo pa talagang gumastos wala na nga pupuntahan to. Kahit magkano, kaya kong gastusin maging maayos lang tayo. Walang kaso sa akin yun. Hindi pag-aaksaya ng pera yun kasi alam kong magiging masaya ako kapag nagkaayos tayo. Paano naman ako? Sa tingin mo gusto ko pang maging maayos to? Huwag naman puro sarili mo lang ang iniisip mo. Hindi to para sa sarili ko lang, Bong. Para to sa mga anak natin sa langit na umaasa na makikita nilang magkasama pa rin ang mga magulang nila. Huwag mo nang idama yung mga sanggol. Nananahimik na sila. Ikaw na lang ang issue rito, Helga. Bakit ba ayaw mo munang subukan? Ganun na ba katigas yung puso mo para sa akin? Mas lalo lang ako nagmamatigas kasi ang kulit mo. Nakakasawa na yung pagmamakaawa mo.
Nagmamakaawa lang naman ako kasi mahal kita eh. At akala mo magandang tignan niya sa tao? Magmamakaawa ka para mahalin ka? Mahiya ka naman sa sarili mo. Ikaw ang mahiya! Matapos mo akong pangakuan dati na kahit anong mangyari hindi mo ako bibitawan. Asa na yun, Bong? Nasaan na yung pangako mo na yun? Wala na yung bong na yon. Patahimikin mo na lang siya kasi hindi na siya babalik sa'yo. Maniwala ka! Bong! Anak ng… Huwag ka naman magbasag ng gamit! Pinaghirapan natin ang mga yan! Wala akong pakialam! Huwag yung coffee maker! Paborito natin yan! Ah, ito? Tika! Huwag yan! Ayan! Wala na tayong paborito! Niregalo ko sa'yo yan dati. Una kong pinag-ipunan yan kasi naiingit ka rin sa balikbayan mong pinsan. Naalala mo pa ba yun? Hindi lang yan ang babasagin kong gamit natin. Kung magmamatigas ka pa rin nang makapag-ayos sa akin! Nagmadaling lumabas ng bahay si Bong Papadudut. Binalibag ang pintuan palabas at naiwan akong mag-isa habang isa-isang pinupulot ang mga sinira niyang gamit. Hindi ko mapigilang umiyak at masakit para sa akin dahil hindi lang basta-bastang mga gamit na mga nabili ko kung saan ang mga yon. Mga gamit yon na tumibay at naalagaan dala ng maraming alaala na naipon namin. Ang coffee maker na matagal niyang nilambing sa akin. May kamahalan at hindi basta-bastang mabibili kung saan lang. Doon ako higit na nasasaktan. Naalala ko kung paano niya akong nilambing para mabilihan ko siya ng ganon bilang regalo sa anniversary namin. Hindi ako mahilig magkape pero lagi niya akong inaaya na sabayan siya sa paghigop ng kape na masaya niyang tinitimpla tuwing umaga. Nasanay na rin tuloy ako. Hindi ko pa rin magustuhan ang pait ng kape pero tumatamis kasi sa tuwing nagkwekwentuhan kaming dalawa. Si Bong ang nagpapatamis ng mapait na kape. At sa nangyayari sa amin ngayon ay parang pumapait muli, Papadudut. Kinagabihan ay minessage ako ni Bong para mag-sorry sa ginawa niyang pagbabasag ng mga gamit. Natuwa naman ako. Parang nababawi ko ng muli ang loob niya. Sinikap kong maging sweet at maunawain para lalo siyang kumagat sa kagustuhan ko magsama pa rin kami. Hanggang sa bigla na lamang niyang sinabi na babalik siya sa bahay after 2 weeks para pag-usapan namin ang pagbebenta nito. May mga nakausap na raw siya at kailangan ko siyang tulungan para pumili kung kanino ibebenta ang bahay. Nasaktan ako, Papadudut. Talagang para sa kanya ay tapos na kami. Ninibot ko ang bahay namin at isa-isang lumabas lahat ng alaala na naiwan namin sa bawat sulok ng bahay. Mas lalo akong naiyak at nahirapan. Makalipas ang 2 linggo ay nagbalik na muli si Bong sa bahay. Hindi ko alam kung paano siya sasalubungin noon. Hindi ko na kayang pikein pa ang ngiti ko. Kahit ganun pa man, may natitira pa rin akong amor para sa kanya. Sinabi niya mag-usap na kaming dalawa. Tumango ako at pinagtimpla siya ng kapeng 3-in-1, Papadudut. Masyadong matamis tong 3-in-1. Hindi na ako sanay sa ganitong klase ng kape. Sana kasi hindi mo binasag yung coffee maker. Paano na magiging hatian natin dito sa bahay? Walang hatian na mangyayari. Hindi natin to ibebenta. Ibibenta natin to. Sino namang titira rito pag naghiwalay na tayo? Kapag naghiwalay tayo. Binigyan na kita ng ilang linggo para tanggapin tong sitwasyon natin. Gising na! Kailangan na natin tong ibenta para makuha ko na yung kalahati ko. Bakit ba atat kang ibenta to? Pati ba dito sa bahay natin nanlalamig ka na rin? Walang personalan. Hindi lang praktikal na hindi natin ibebenta tong bahay ngayong hiwalay na tayo. Kaka-check ko lang kagabi ng marriage contract natin. Kasal pa rin tayo. Sige, ilaban mo lang yan. Pero ilalaban ko pa rin na maibenta na natin tong bahay para magamit ko pang ibang bansa. Mangingibang bansa ka? Oo. Gusto ko makapagsimulang muli sa ibang lugar. Malayo sa'yo. Ganyan ka na ba kasuklam sa akin? Tipong kailangan mo pang umalis ng bansa para lang malayuan ako? Oo!
Sakto lang din naman pala. Alam mo ba na nagchat-chat sa akin yung manliligaw ko noon bago naging tayo? O ngayon, Kinukumusta niya ako. Gusto akong yayaing lumabas. lumabas ka lang. Okay lang sa'yo na makipag-date ako sa dating manliligaw ko? Oo, Wala ka man lang bang mararamdaman? alam mo kung ano lang yung nararamdaman ko? Inis. Pinahihirapan mo kasi ako. Kung gusto mo makipagligawan, gawin mo lang. Papayagan kita. Pero payagan mo na rin akong ibenta tong bahay para matapos na to. 15 years tayo, Bong. 15 years pero kumakabugaw ka sa akin sa iba? Akala mo kaibigan lang kita? Sino ba nagbukas ng topic tungkol doon? Ikaw naman, di ba? Sinabayan lang kita. Tapos magagalit ka. Gusto ko lang makita kung may pakialam ka pa sa akin. O ngayon nakita mo nang wala. Ayos na ba? Bong, wala naman talaga nagpaparamdam sa akin na dating manliligaw. Gusto ko lang namang makita na kahit papano may puwang pa rin ako sa puso mo. Nakukurta na talaga utak mo. Dahil sa'yo! Dahil binigla mo ako sa mga desisyon mo. Hindi ako makapag-isip ng matino. Sorry. May kasalanan nga ako ron. Sige, ganito. Bibigyan pa kita ng oras para pumayag sa alok ko na ibenta na tong bahay. Sana pumayag ka na kagad habang may mga nagkaka-interes pa sa bahay natin. Sige, Dito na muna ako matutulog. talaga? Sa sala na ako. Ikaw na sa kwarto. Maglalabas na lang ako ng unan at kumot. Magtabi na lang tayo. Ilang gabi na akong nalulungkot mag-isa sa kama eh. Tabihan mo naman ako. Pahihirapan mo lang ang sarili mo, Helga. Mabuti ngayon pa lang masanay ka nang wala na ako sa dating pwesto ko sa kama. Ayokong masanay. Ano, tatabihan mo ba ako? O mas lalo kong bibitinin ang desisyon kong ibenta tong bahay? Walang nagawa si Bong kundi ang pumayag na tabihan ako. Nagsuot ako ng pinaka-sexy na pantulog ko. Yung pantulog na hindi ko na nagagamit dahil naliitan ko na. Yung pantulog na ginagamit ko noong unang taon ng kinasal kami. Noong mga panahong sobra pa ang init ng pagmamahala naming dalawa. Ginamit ko ulit yon sa pag-asang makatulong para manumbalik ang pagtingin sa akin ni Bong. Pero parang hindi umubra, Papa Dudut. Tinalikuran lamang niya ako at nagkumot hanggang ulo. Habang ako naman ay pilit na dumidikit sa kanya. Siya naman ay palayo ng palayo sa akin. Hinarap ko siya at sinubukang yakapin pero tinanggal niya ang pagkakayakap sa akin. Hindi ko siya maintindihan. Dati naman ay siya pa ang nagagalit kapag hindi ko siya niyayakap sa tuwing matutulog kami. Ni minsan din ay hindi niya ako tinalikuran kapag natutulog. Lagi siyang nakaharap sa akin kahit may tampuhan pa kami. Ganon niya ako kamahal dati. Humarap na lamang ako sa kisame nang hindi ako nakakatanggap ng positibong reaksyon mula sa kanya. Nakatitig lamang ako sa kisame at sa ceiling fan. Parang binibilang ko ang ikot ng ceiling fan para magpaantok. Pero hindi yon naging epektibo. Kaya naman naglakbay na lamang ang isipan ko pabalik sa mga unang gabi na natulog kami sa kamang yon bilang mag-asawa. Ilang lambingan, harutan at tampuhan ang nasaksihan ng kamang yon. Ilang luha rin ang sinalo ng mga una namin sa tuwing may pinagdadaanan kami sa aming relasyon. Ilang tawa ang narinig ng mga pader ng kwarto sa tuwing may naaalala kaming nangyaring nakakatuwa sa araw namin. Lahat ng yon ay hanggang ala-ala na lamang. Lahat ng yon ay nagbabadyang matapos oras na pumayag na akong hiwalayan or magkahiwalay kami. Tinigil ko na ang pagbabalik sa nakaraan. Sinubukan kong yakaping muli si Bong sa ikalawang pagkakataon. Muli naman siyang pumalag. Gising pa pala siya at mukhang hindi rin siya makatulog dahil sa tensyon sa pagitan naming dalawa. Papa Dudut, sinubukan ko na lamang muling humarap sa kisame dahil sa sakit ng nararamdaman ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Na-depress ako sa mga nangyayari sa amin ni Bong, Papa Dudut. Lalo na yung mga araw na hindi na talaga siya umuuwi. Iyong pupunta na lamang siya sa bahay para kumuha ng damit o di naman kaya ay para tanungin kung nakapagdesisyon na ako.
Napakahirap noon lalo't wala akong ibang malapitan o makausap man lang sa pinagdadaanan ko. Ma-pride pa rin ako at hindi ko makayanang sabihin sa mga kaibigan ko ang mga nangyayari sa relasyon naming dalawa. Dahil oras na sabihin ko sa kanila ay magmimistulang mitya na yon para sa relasyon namin. Hindi ko pa rin kaya. Kaya hanggat maaari, sinosolo ko na lamang ang lahat ng sakit at pangungulila. Umaasang pagising ko ay ubos na lahat ng pagod at luha. Umaasang pagising ko ay tapos na ang lahat ng sakit. Baka sakali iyon ang gabi-gabi kong panalangin. Panalangin na parang ang hirap tuparin ng kalangitan. Sa tuwing nababagabag ako ng lungkot at pag-iisa, dinadalaw ko ang puntod ng mga yumao naming anghel at doon ko nga ibinubuhos ang lahat ng iyak ko. Doon ako nagsusumbong at hindi naman na sila makakapagsalita para isumbong ako sa mga kamag-anak namin, kaya sa tuwing bumibigat na sa mga yumao kong anghel na lamang ako lumalapit noon, Papa Dudut. Pagka uwi ko ng bahay kahit papaano ay nagiging magaan ulit. Naging desperada na rin po ako. Sana maunawaan niyo ako. May mga nilapitan ako sa Facebook para bumili ng mga pampaamo o mga gayuma para mabalik ako or mabalik ko sa akin ang aking asawa. Napagastos na nga ako doon. Lalo na yung mga ginagamit ang kahinaan ko para kuhanan lamang ako ng pera at magkukunwaring makakatulong ang asin na binababad sa init ng araw para mapabalik si Bong sa akin. Pinatos ko ang mga yon. Masyado akong nabulag sa kagustuhan kong mapasa aking muli ang asawa ko. Pero walang umepekto. Matabang pa rin ang kanyang pakikitungo sa akin, Papa Dudut. Helga? Oh, umuwi ka. Minessage mo ako eh. Sabi mo nakapag-desisyon ka na. Lika, samahan mo ako dito sa sofa. Bakit nakapantit bra ka lang? May sinusukat kasi akong damit kanina eh. Hinubad ko lang kasi masyado palang mainit. Magsuot ka muna ng damit. Hihintayin kita para makapag-usap tayo. Magtitimpla lang ako ng kape. Okay na tong suot ko. Sabi ko nga sa'yo, naiinitan ako. Hindi ako komportable sa suot mo. Hindi ba? Parang dati naman gusto mo laging nakikita akong ganito. Dati yon, nung mag-asawa pa lang tayo. Mag-asawa pa rin naman tayo ngayon ah. Legal pa rin kitang kahati sa katawan ko. Magsuot ka na ng damit. Ayoko makipag-usap sa'yo ng ganyan lang ang suot mo. Bakit hindi ka makatingin sa akin? Kasi nakakailang. Hindi na tayo mag-asawa. Pero kung makabalandra ka ng katawan mo, para ka nangaakit ng customer sa beer house. Naaakit ka ba? Ano bang klaseng tanong yan? Paborito mo laging makita ang katawan ko, di ba? Lalo na kapag pagod ka, tsaka gusto mo ng lambing. Helga! Paborito mo rin tong bra na suot ko. Ito yung bra na paborito mong tanggalin kasi kabisado mo na yung hook nito. Kahit sa madilim, kaya mong tanggalin gamit ang kaliwang kamay mo. Alam ko kung anong ginagawa mo. Alam ko rin kung anong ginagawa ko. Para sabihin ko sa'yo, hindi na yan i-epekto sa akin. Hindi ba? Pero bakit parang pinagpapawisan ka? Kasi mainit dito sa sala. O mainit lang sa pakiramdam mong makita ang bra at panty ko? Helga, tumigil ka na. Nagmadali akong pumunta rito para mapag-usapan na natin ang bentahan ng bahay. Mamaya na natin pag-usapan yan. Mas magandang kalmado lang tayo kapag nag-uusap. Tsaka alam ko kung paano ka pakakalmahin. Aalis na lang ako kung aakitin mo lang ako. Halika rito. Magpaakit ka na. Hindi naman masama eh. Wala namang bawal. Ayoko. Bong, halika na. Halikan mo ko. Helga, ano ba? Diba? Gustong-gusto mo na hinahalikan tong leeg ko? Sige lang, gawin mo. Ano ba? Halika na. Tumigil ka na. Kahit magubad ka pa ng paulit-ulit, hindi na magbabagong isip ko. Ayoko na sa'yo. Hindi na kita mahal.
Mahirap bang intindihin yun? Bong! Hindi na kita mahal! Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang sigawan ako ni Bong para sabihin sa akin na hindi na niya ako mahal. Nanliit ako. Napatakbo ako sa kwarto para kumutan ang sarili ko. Umiyak ako ng umiyak. Kumatok si Bong sa kwarto para mag-sorry sa mga masasakit na sinabi niya, pero huli na para mapawi niya ang sakit. Hinayaan niya na rin ako pagkatapos. Hindi na siya nagpaalam sa akin at umalis na lamang siya. Narinig ko na lamang ang pagdampot niya ng susi at pagbukas ng pintuan at paglabas ng bahay. Mas lalo akong umiyak nang marinig ko ang pagsarado ng pintuan. Tanda na nakalabas na naman siyang muli sa bahay. Doon na naman ako umiyak ng todo. Naramdaman ko bigla ang lamig sa kwarto. Gumilid ako sa pwesto ni Bong sa kama at sa ganong paraan ay parang katabi ko siya at niyayakap ako. Nakakapit pa rin ang amoy niya roon, Papa Dudut. Mas lalo lamang akong nalungkot. Ilang araw ulit na hindi bumalik si Bong sa bahay at nung panahon na yon ay pakaramdam ko. Unti-unti na akong nasasanay. Gigising ako sa umaga na wala siya, kakain ako ng mag-isa kahit na walang gana at hindi ko na mabuksan ang TV na madalas naming babaran tuwing walang ginagawa. Nakaupo ako mag-isa sa sala at inaabangan ang pagbukas ng pintuan pero walang dumarating. Walang Bong na bumabalik. Oras-oras ay naglalakad ako sa kabuuan ng bahay, bawat sulok ay hinahanapan ko ng alaala. Hindi naman ako nabigo roon. Panay pa rin ang iyak ko at mukhang mahirap bago ako masanay na nagbago na ang buhay ko sa pagkalas ni Bong sa akin. Isang gabi ay minessage ko si Bong. Pinapunta ko ulit siya sa bahay at sinabi kong kailangan na naming mag-usap. Pumayag naman siya kaagad. Nilabas ko ang kahon ng sapatos kung saan ko inilagay ang pinaprint kong wedding pictures namin. Hindi niya alam ang tungkol doon. Bala ko sanang isorpresa yon sa 15th anniversary namin na alam kong hindi na matutuloy pa. Sana naman hindi ka na ulit mga akit. Maupo ka. Sana maging matino na tong usapan natin. Oo, makakaasa ka. Okay na sa'yong ibenta tong bahay? Sa isang kondisyon. Ano yon? Tatanggapin mo pa rin bang regalo ko sa'yo para sa anniversary natin? Ano na naman ba itong pinaplano mo? Wala akong pinaplano na kahit na ano. Gusto ko lang talagang ibigay sa'yo tong regalo ko. Wala akong regalo para sa'yo. Okay lang. Hindi naman ako humihingi eh. Ano ba yung ibibigay mo? Bago ko ibigay sa'yo, pwede bang magtanong? Ano yung pinaka-paborito mong anniversary natin? Siguro nung unang anniversary natin bilang mag-boyfriend at girlfriend. Bakit yun? Simple lang kasi noon. Umutang ako sa pinsan ko ng 100 pesos para ipambili ng 2 mangkok ng spaghetti at isang kandila. Naalala ko yon. Sa likuran pa tayo ng bahay ninyo kumain ng spaghetti tapos sa gitna yung kandila. Para kunwari yayamanin ang date natin. Tinakas ko pa yung kurtina namin para may panglatag tayo sa mesa. Para magmukhang sosyal yung spaghetti natin. Paborito ko rin yan. 16 lang tayo nun tsaka wala pa tayong pera nun pero kontento, di ba? Pasensya ka na kung hindi na ako kontento ngayon. Iintindihin ko. Niregaluhan mo pa ako ng isang boxer shorts nun. Inipon ko ang pambili nun. Kung alam mo lang kung paano ko tiniis na hindi mag-fishball tuwing hapon, gusto lang talaga kitang maregaluhan. Ang hilig mo nga magregalo. Tuwing may okasyon, lagi kang may inaabot. Kaya nga sa huling okasyon ng pagsasama natin, gusto ko pa rin magregalo sa'yo. Eto, buksan mo. Sapatos ba to? Hindi. Ginamit ko lang yung karton ng sapatos para ilagay dyan yung totoong regalo ko sa'yo. Sige na, buksan mo na. Pictures ng kasal natin to ah. Pinaprint mo?
May balak pa sana akong gawin dyan, kaso mukhang hindi ko na maihahabol. Okay na rin yan. Yan na lang kasi ang inabutan ng relasyon natin eh. Salamat. Salamat. Salamat din sa'yo. Dalawa tayong bumuo ng regalo na yan. Kasama ka dyan eh. Parang naging regalo mo na rin yan sa akin. Itatago ko to. Makakaasa ka. Sana. Kasi sigurado ako, pagkatapos nito, buburahin na natin lahat ng pictures natin sa cellphone. Mabuti na lang at naihabol ko maipaprint yan. Siguro ayaw na ng tadhana na matapos tayo nang wala man lang may iwang alaala ng pagsasama natin. Pumapayag ka na? Wala na rin naman ako magagawa eh. Nung isang gabi nga, nilibot ko tong bahay. Memoryado ko pa lahat ng alaala natin sa bawat sulok. Masakit na masaya. Pero alam kong hindi na ako pwedeng mabuhay na yun lang ang daladala. Sorry Helga. Sinubukan ko naman eh. Salamat kung sakaling sinubukan mo talaga. Masaya na ako nun. May mga bagay lang talaga na kahit gaano pa kasaya, kailangan mo pa rin magparaya. Pasensya ka na sa pagkukulang ko ha. Kung ano man ang naging dahilan para maubos yung nararamdaman mo para sa akin. Pasensya na talaga. Pasensya ka na rin kung hindi ko natupad yung pangako ko. Mabebenta mo na tong bahay. Hayaan na natin yung ibang tao ang bumuo ng bagong alaala nila dito. Kontento na ako sa alaala na naipon nating dalawa. Papadudot niyakap ako ni Bong at doon ay nagbadya ang mga luha ko. Pabulong siyang nagpasalamat ng paulit-ulit. Mas lalo tuloy sumikip ang aking dibdib. Mas lalong nagmadaling lumabas sa mga luha sa aking mga mata. Yun ang katapusan ng pagbuo ng mga panibagong alaala. Plinano naming mabenta ang bahay sa lalong madaling panahon at nagawa naman namin yon. Hindi ko na gustong mabuhay at manatili sa piling niya kahit gaano ko pa kagustong ipaglaban siya. Kahit mahal na mahal ko pa siya. Minsan talaga, mapipilitan kang bumitaw kahit gusto mo pang kumapit. Kasi yon ang nasa isang dulo ng tali. Kanino ka pa kakapit kung nauna na siyang bumitaw? Hindi ba't sa sarili mo na lamang? Mabigat sa akin na lisanin ang mga ala-ala namin ni Bong Papadudot pero wala nang saysay ang patuloy kong pagkapit doon dahil tapos na. At na-experience na namin ang lahat ng pwedeng maging ala-ala namin. Ang mga bagay na tapos na ay hindi na dapat sundan pa at balikan. Sa ngayon ay naghahanda na ako para umalis ng bansa. Hindi ba't si Bong ang unang nagplano na lisanin na ang bansa para makapagsimula sa ibang lugar? Hindi yun nangyari sa kanya. Ako ang unang makakaalis ng bansa. Ako ang unang bubuo ng buhay sa ibang lugar malayo sa kanya. At alam kong kailangan kong gawin yon para mas mapadali ang paglimot ko. Magiging mahirap magsimula sa ibang lugar na hindi siya kasama. Lalo't nasanay akong kasama siya sa bawat yugto ng buhay ko. Pero ginagawa ko na to para sa sarili ko. Dahil utang ko ang pagbangon kong ito sa sarili ko. Naging matatag ako at wala akong ibang gustong pasalamatan kundi ang sarili ko na nagpatuloy lamang sa paglaban kahit gaano pa kahirap at kabagal. At sana para sa lahat ng mga nakikinig sa programa ninyo sa Barangay Love Stories na nasaktan, magawa nyo sanang pasalamatan ang sarili ninyo sa patuloy ninyong pakikipaglaban. Kung ano man ang mga susunod na plano ninyo, ilaan ninyong mabuti para sa sarili ninyo. Pagmamahal sa sarili ang kailangan. Dahil sarili nyo lamang ang hindi mangiiwan sa inyo kahit anumang klase ng unos ang mapagdaanan ninyo. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento. Ako ang inyong kabarangay forever, Helga. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
97.1.